Nandito tayo ngayon sa aming Barangay Nuling Waterfalls. Alright, sobrang linis, fresh yung tubig, at syempre nasa gitna po siya ng malawak na forest at saka farm. So you can explore our waterfalls here in Barangay Nuling, LEBAK, SULTAN, KUDARAT. As of the moment, libre pong maligo kasi hindi pa po namin dinidevelop ng barangay itong yamang tubig at yamang kagubatan po ng LEBAK. Preskong tubig sa gitna po ng malawak na kagubatan. Ayan. Reminders lang sa lahat po ng gusto maligo dito, ayaw magpanglabay basura para ma-maintain na ito ang kalimpyo, kapinaw sa ito ang mga busay diri siya. Mananong patagkahoy aron mas taghag tubig mga higala, di ba? Nga mo agos sa atong kabukiran, padong sa inyong kaumahan, padong sa inyong panimalay. Ayan, sobrang ganda ng lugar na to, grabe. Waterfalls. Ayan, ito yung dugtong ng taxi nila na waterfalls.